guys, dito na naman kami. Meron kaming bagong kanta at video yung gagawin. Shoutout nga pala sa mga nag-subscribe at maraming salamat sa inyo lahat at sa wala po sa hindi pa nakapanood sa video namin, please panoorin nyo na at like and share and subscribe. Maraming salamat po. Do it! Just do it! Sakit ng binasa. Huwag mong basahin yan. Mahal yan. Ano ba? Bola. What's up guys? Nandito naman kami. May bago kaming kanta at video yung gagawin ngayon. Sa lahat na nag-subscribe sa aming video, maraming salamat. Mabuhay po kayo. Doon naman sa mga hindi na pa nakapanood at hindi nakasubscribe, subscribe na po. Subscribe na po kayo para naman ho, para happy lahat. Happy lahat ng photo. Dahil may pandemic ngayon, ito na lang aming libangan. Ano ingay nyo? Ako po si Ranklin. Ako si GP. Kami ang Bungas Kalaay RG. Bilaga. Para kang bakla. Ang laking bakla. Kitang duha nangandi nga kita makauban o nagplano nga kita magpakasya. Kilauman ko kanimo ang tanan, pagbati nga imong gipakita murag puno man. Ingon ang uban, ayaw ihurot ang tanan. Bilin-bilin niyo gamay sa imong dughan, basi magmahay ka o bini mo matungan. Walay tikod nga nagpuna peli na sa ulihan. Gipaasa mo lang ang gugma ko ni mo pinag-anan. Ibuhat kong tanan, malipay ka lang, pero imo lang gihapon kong bigyan. Asa nang panahon natong di napunga. Gipaasa mo lang ingon ang uban, ayaw ihurot ang tanan.
isa-isa'y mundughan. Basi magmahay ka o di mo mapungan. Walay tikod nga nagunang peni na sa unihan. Ipasa mo lang ang kumakonin mo tinag-anay. Ibuwag kong tanan, malipay ka lang. Hindi mo lang ihapon kong ibiyahan. Sana ang panaan natong di ipaasa mo lang ang kumakonin mo tinag-anay. Ibuhat kong tanan, malipay ka lang. Pero imo lang ihapon kong ibiyahan. Asan ang panahon natong di mapunga. Gipaasa mo lang. Gipaasa mo lang. Sakit na kayong duha. Gipaasa mo lang. Salamat po. Please like and share and subscribe na rin. Bye bye.